Malaki raw ang pangangailangan para sa mas maraming guidance counselor sa mga paaralan dahil sa dumadaming mga kaso ng bullying sa bansa. Isa ito sa mga issue na tinalakay sa press briefing ng Presidential Communications Office kasama ang Department of Education at 2nd Congressional Commission on Education o EDCOM-2 nitong Martes, August 13. Ayon kay EDCOM-2 Executive Director Carol Marquis, problema ngayon ang kakulangan ng mga guidance counselor lalo na't kabilang umano ang Pilipinas sa mga bansa na may pinakamataas na porsyento ng mga estudyante na nakakaranas ng bullying sa kanilang mga paaralan. Aniya, ang naturang propesyon ang naatasang magbigay ng mental health support sa mga estudyante sa ilalim ng Republic Act 10627 o Anti-Bullying Act of 2013, ngunit lubhang kulang raw ang mga ito. Sa datos ng kagawaran noong March 2024, mayroong 4,460 na bakanting posisyon para sa guidance counselor. Bunsod nito, maaari umanong umabot sa 14 na taon bago mapunan ang mga bakante. We are the bullying capital of the world based on PISA because the highest prevalence of bullying and loneliness sa Pilipinas nangyayari. Ang gumagawa ng trabaho na to based on the Anti-Bullying Act as implemented is yung guidance counselor. Pero yung vacancies natin sa DepEd, almost 5,000. Plantilla positions ng guidance counselors, wala. Yun pala, pag tinignan mo, wala namang nag-o-offer ng Masters in Guidance Counseling all over the country. Yung average graduation numbers, 300 per year. To fill all of the vacancies, it will take us 14 years. Ayon naman kay DepEd Secretary Sonny Angara, tinalakay na raw ng kanilang ahensya kasama ang Civil Service Commission at Commission on Higher Education ang panawagan hinggil sa pag-aalis ng master's degree requirements sa mga aplikante ng guidance counselor sa mga paaralan. Para maging isang guidance counselor, nasa batas na kailangan magka-master's degree ka dun sa pagiging guidance counselor. So, number one, yun ang problema. Na sana punan muna yung mga bakante, yung 5,000 bakanting posisyon ng mga kahit graduates ng guidance counseling and psychology or whatever specialization. Pero hindi na kailangan yung master's degree. Parang bigyan sila ng palugit o 5 taon para makuha nila yung necessary credentials. Kasabay nito, hinimok ng kalihim ang mga mambabatas na amyendahan ang Republic Act 9258 o Guidance and Counseling Act of 2004 upang tanggalin ang master's degree requirement para sa mga guidance counselor. Sa ilalim ng RA 9258, ang guidance counseling ay maaari lamang gawin ng isang individual na nakapasa sa licensure exam ng Professional Regulatory Board of Guidance and Counseling. Habang ang naturang pagsusulit ay bukas lamang sa mga may hawak na bachelor's degree in guidance and counseling o iba pang kaugnay na larangan, gayon din ang master's degree sa guidance and counseling mula sa isang institusyon sa Pilipinas o sa ibang bansa na kinikilala at accredited ng CHED. Kasama si Karen Maurilio, ako si Arlene Salonga para sa CLTV 36 News.